Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Tama, correct. I agree! Alam mo tong kanta ni Chainsmokers na Closer, no? Sabi niya nga raw, we are never getting older. O diba? Ikaw ay hindi ka na bumabata, B. Kaya ikaw, kainin mo kung anong gusto mong kainin. Parang nasatisfy ka kagabi. Sarap. Sarap. Anyway, it's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Anong trip natin for today? Balita ko, trip na trip mo raw magpalambing pero hindi ka nilalambing. Gusto mo sana ng comfort kasi nag-away kayo, di ba? Well, alam ko yan. Ano ba? Sabi ko sa'yo, lahat ng galaw mo, nakasubaybay ako. Kaya sana ikaw rin, nakasubaybay, ano? Yes, ako po ang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung saan, kapag naghahanap ka ng DJ na ay kausapan, kasarapan at kahabaan ng buhay. Ako po ang inyong makakausap. Trip na trip ko yung mga ganyan. Health and fitness. Because kung hindi mo aalagaan ang sarili mo, sino? Sino, B? Diba? Yung mga simpleng pang-comfort nga sa hindi ka ma-comfort tapos sasabihin mo, alagaan ka niya. No. Diba? Sa panahon ngayon, huwag ka nang umasa. Huwag ka nang umasa na i-comfort ka niya. Kayanin mo magsarili mo. Yakapin mo ang sarili mo. Dali. Ayan. O kaya kung may katabi ka ngayon, bigla ka natakot. Ayun na, may katabi ka, nakikita ko. Kung may katabi ka ngayon, sabihin mo sa kanya, I need your comfort. Can you? Pero dahan-dahan ka, tanungin mo muna kung may asawa. Mahirap na, baka mamaya walang asawa, may asawa yan. O, di napahamak ka pa. O, labas ako dyan Anyway, alam mo may gusto magpabati ngayon Ito si Mervin Aplaon. Isa siyang Grab driver na feeling ko kailangan niya ng comfort. Halika na Mervin, hug kita. Parang iba naman yun, Maratoni. Anyway, magandang hapon sa'yo. Napatuloy na naghahanap ng kalinga sa kabit. Uy! Huwag ganon, dapat naghahanap ka lang ng kalinga doon sa tama. Bin, tanda-tanda mo na para magloko. Tantanan mo yan. Diba? Hindi naman para sa maghimasok. Kumbaga meron na akong guardian angel na nagsasabi sa akin ngayon na Maratoni, sabihin mo to sa nakikinig sa'yo ngayon. Sabihin mo sa kanya na sobra na siya manloko! Alam mo, minsan kasi nasa nasa pagkain. O, minsan kasi kapag yung mga kinakain mo wala masyadong nutrisyon, madalas ang naiisip mo magloko na lang. Ganun daw yun, kaya dapat as much as possible, kung meron at kaya mong makakain ng masusustansya, gawin mo na. Ano ba namang ginagawa nung dahon ng kamote dyan sa kapitbahay? Kunin mo, be! Ano ba namang ginagawa nung malunggay dyan sa kapitbahay? Kunin mo, huwag ka na magpaalam. Tiyara! Baka mamaya ako pa yung maging, maging rason kung bakit niya mag-aaway kapitbahay. Pero speaking of comfort, bukod sa hindi ka na nga kinomfort, hindi pa masarap yung kinain mo. Well, were we no more? Because akong inyong makakasama, makakausap ngayong araw. Sabi nga raw nila, kapag ka may mga araw na feeling mo sobrang bad trip ka na, may mga ganun talaga.
Diba? Hindi mo maiwasan yung mga gusto mo na lang mapamura talaga. Kung isa ka sa mga gusto makapamura ngayon, well, saktong-sakto, ako bahala mag-comfort sa'yo. Kasi mamaya, naku, pag-uusapan natin, ano nga ba yung mga pagkain na talaga namang makakapagpa-comfort sa'yo. May nilalabas daw tong hormones Serotonin ba yun? Basta mamaya. Kaya kayo mag-relax ka lang dyan ha. Huwag ka masyadong mainit ang ulo. Huwag mong sabayan ang init ng panahon. We don't want that. Ako'y magbabalik, but for now, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi?